Sige. Oo, i-brainwash nyo lang si AJ. Brainwash, makinig ka. Makinig ka. Ang itatanong ko sa kanya kung sino pipiliin niya, ikaw or si Ares. Re-rectine ko na. Siyempre ako yun. Oo, ikaw yun. Ikaw nga. Hindi nga ako makatulog, Jay. Ikaw lang talagang sasagip sa akin. Sige na, di ka naawa dyan kay Sugo. Ano? Sino pipiliin mo? Yung totoo ah. Si Ares or si Jeron? Yung totoo. Kung pagpipiliin ako, syempre si ano. Sino? Sino? RX. Eh, ba't mo pipiliin si Ares? Una sa lahat, Sob, syempre nakasama ko na ng matagal yun. Pangalawa, komportable na ako, nakasama siya. Sa bagay. Pangatlo, So yun na nga mga boss. Pinapili na si AJ kung si Ares o si Jeron. So eto na nga, sinabi ni AJ na syempre si Ares ang pipiliin niya, which is totoo naman eh. May pinagsamahan na sila, marami na silang pinagdaanan, kumbaga pinapatibay lang sila ng panahon, no? Kaso, itong si Jeron, sad boy na naman to sigurado. At hindi natin alam kung titigil na ba siya, kung mapapatigil ba sa kanya yung ginawa ni AJ na umamin siya na si Ares yung pipiliin niya, lalo na narinig niya. Or, gaganti pa ba to? Ipipilit pa ba niya yung sarili niya sa taong ayaw naman siya, na hanggang best friend lang siya? So, syempre, tayo naman, i-reacta naman natin to mga boss. Pero bago ang lahat, kamusta kayo dyan? It's your boy, Boss Sart, back at it again. Ngayon naman mga bossing, i-react naman natin yung in-upload ni Boss 150. So, ano pang inaantay nyo? Umpisa na natin to. Let's go! Wala pa nakatambay sila sa dito. Nakagawa na itong dalawa. Yung Job! Ang ginagawa niyo yan. Hindi kayo nakatambay sa hagdan. Tol, pinapanood ko tong vlog ni Jeron. Ang dami kasing nagtatag sa akin. Nakaka-bad trip kasi. Ano Sim. Pati ako ini-issue ni Jeron. Ang nagkakagusto o nagkakakrush kay AJ, si Bert yung kapatid ko. Oo nga, Bakit Sob? ang sinasabi na ito ni Jeron na pati ako daw nagkakagusto na kay Totoo. AJ? Pati asawa ko dinadamay, tol. Below the belt yung sinabi niya, pati ako nagkagusto, gusto niya mag-away kami ng asawa ko. Eh no, pinapanood ko tol, oh. Itong vlog ni Jeron, oh. Tapos may sulat pa. Oh. Baby, may gusto ko ba, AJ? Sinasabi mo may gusto. Hmm. Oo, pasulot-sulot ka din eh, no? Oh, sabi sa inyo eh, hindi maganda yung maidudulot na itong si Jeron sa bootcamp at pinagkakagulo-gulo kayong lahat. Wala nga si Troy dyan, may pumalit naman sa pwesto ni Troy dyan. Lahat na lang nagkakagusto kay AJ. Kala mo, nagkagusto na din. Tapos ikaw ngayon, ano susunod niya si... Sabi mo, susunod niya si 150. Oh. Gusto kay AJ. Kawawa naman yung asawa niyo. Oh, di ba? Kawawa, ginagawa niyo. asawa ko. Ang lala nun. Gusto niya talaga malaman yung totoo. Gusto niya malaman yung totoo. Sige, Sob. No. Ano yung Sob? Guys, puntahan natin si Jeron. At tignan natin, ipapatikim ko sa kanya kung gaano kasakit ang isang mabasted. Tara, Alam mo, tol, nakakapigil. naghahanap ka na sa isang Nakakainis, Yan. nakakainis, tol. Yan. Titrigger mo pa si Sob, ah. Ako pati trigger, Chika. tol. Ako pati trigger. Gusto mo talaga, ha? Hoy, Jeron. Hoy, Jog. Huwag mo akong sob-sobin. Napaka-plastic mo talaga, eh, no? Pakitang tao ka talaga, eh. Yo. Ano bang feeling mo, boyfriend ka ni AJ? Lahat na lang inaaway mo dito pag yung nagkakagusto kay AJ, pinokompronta mo? Ano ka ba niya? Sino ka ba? Kasi pinagbabara-bara niya yung mga diskarte ko eh. Ano Best friend ka nga lang eh, hindi mo kailangan dumiskarte. Hanggang doon ka na lang, tinuldokan na nga ni AJ yun eh. Ang kulit ng lahi mo eh. diskarte mo? Yung plano ko eh. O, anong plano mo? Wala namang may pakialam sa plano mo. Oo. Pati si yung kapatid mo, magkakagusto kaya O bakit hawak ba natin puso ng kapatid ko? Yung utak niya, yung pagkatao niya. Oh, Sim. Oh. Eh, wala naman akong ginagawang masama eh. Sinasabi ko lang naman mga totoo eh. Oo nga, wala kang ginagawa masama. Ang ginagawa mo lang na masama, kinukumpronta mo yung mga tao na nagkakagusto sa kay AJ. Sino ka ba? Ano ka ba ni AJ? Ano ba kayo? Best friend. Oh, best friend lang pala. Eh, ba't ka ganyan? Makulit Gusto ko lang ka. naman protektahan si AJ. Baka Hindi mo kailangan. Maloko na naman. Gustong piling jowa. Maloko, astang piling jowa. Para ano, ikaw sagutin niya, kunyari. Ha? O, akala mo, di ko alam tanga. Alam ko, nagkagusto ka AJ. Gusto malaman yung totoo. So, anong... Gusto malaman yung totoo. Makinig ka, papasok ako sa kwarto nila AJ. May Patay ka plano dyan, na akong itanong boy. sa kanya. Etong tenga mo, ilapat mo sa pintuan. Ilapat mo sa pintuan. Makinig ka, ah. Makinig ka. Makinig ka. Makinig ka mabuti, ilapat mo sa pintuan.
Sige. Oo, i-brainwash nyo lang si AJ. Brainwash, makinig ka. Makinig ka. Ang itatanong ko sa kanya kung sino pipiliin niya, ikaw or si Ares. Re-rectine ko na. Siyempre ako yun. Oo, ikaw yun. Ikaw nga. Feeling ko magkakain. Feeling ka ah. Iganon mo yung tenga mo, iganto mo ha. Ganyan mo lang. Ganyan. Kahit di ko na nga pakinggan eh. Makinig ka lang kasi. Iganyan mo ha, makinig ka. O, napasukin ko na. Hindi na nga. Wala lang katok-katok. Namiss ko kayong mga babae. Hi guys! Pansin nyo, wala pa rin akong tulog. Di ba? Wala. Uy, Butchik! Kikilig ito. Ang dami na naman. Kinikilig ka na wala. Kita mo si Jello! Ay! Ay! Ayaw pa akong batiin yan. Parang bakit? Akong bahala. Pag hindi yan nakipagbati sa'yo mamaya, pauwing ko na yan. May advantage ka agad to eh. Hindi, re-rectine nga kita, AJ. Ikaw talaga, ate. Ikaw talaga Bakit ako na pinakailangan. naman to? Ikaw nga kailangan ko, AJ! Huwag ka kasi parang ka nga. Ang tingnan mo, hindi wala pa akong tulog. Parang na ako na ano eh. Ano nga tawag doon yung wala kang tulog? Natutuliro. Ano Yung yung... insomnia Oh, ako. insomnia. Oh my God! I can't sleep! I can't sleep! Thinking of this question. Diba? Parang kasalanan kung di ka makatulog. Oo nga. Bakit kay AJ mo sinisisi? Na, ngayon yung challenge, yung ex-boyfriend tsaka boyfriend. Oo, so, Tapos sabi yung ko, tubig. prank lang yun. Oo. Iniisip ko, parang alam mo yun, yung sobrang chismoso ko, parang hindi ako mabubuhay pag walang chismis. Gusto ko lang talaga Kasi- malaman yung totoo para makatulog na ako. Ako din, hindi ako nakakahinga pagka walang chismis pare. Naalin ko ba sa... Basta ito lang gusto ko malaman, Jay. Walang halong content, walang halong script. Gusto ko malaman lang yung totoo, yung katotohanan lang. Yan. Ano man gusto mong malaman? Kung tatlo na lang talaga kayo ni Ares, ni Jeron, tsaka ikaw sa mundo, like tatlo na lang kayo. Sabi lang kami. Kunyari nga lang. Kunyari lang. Kunyari lang naman. Hindi nga ako makatulog, Jay. Ikaw lang talagang sasagot sa akin. Oh, sige na, di ka naawa dyan kay Subo. Ano? Sino pipiliin mo? Yung totoo ah. Si Ares or si Jeron? Yung totoo. Kung pagpipiliin ako, syempre si ano. Sino? Sino? RX. Sad boy. Hindi na natin inaano eh. Ba't mo pipiliin si Ares? Una sa lahat, Sob, syempre nakasama ko na ng matagal yun. Hmm. Pangalawa, komportable na ako, nakasama siya. Same. Sa bagay. Pangatlo, hanggang parang tanga. Bakit ka kinikilig? Hanggang ngayon kinikilig pa rin. Mahal. Basta yun na yun. Uy, anong mahal? Anong mahal? Anong mahal ha? Anong mahal ha? Mahal mo pa? Basta! Hindi nga, ano nga, mahal mo pa? Umuwi na. Nice. Nakatulog na ako. At ikaw, yung kapatid ko ha, Ayusin mo. wingman ka sa akin, ikaw din pala may problema. Yun lang, makakatulog na ako, Jay. Maraming salamat. Yan oh. Don't Ayan, worry, ayan, di ko ayan, sabihin ayan. to kay Ares. Si Jeron. Si Jeron. Promise, di ko sabihin to kay Ares, promise. Malaki kang pa. Malaki kang pa. Di ko inamin na merong iba. Hindi yun si AJ Zoom. Sino yun? Sino yun? Di naman sinasabi sa akin ni AJ yung gano'n eh. Oh. Ang alam ko mutual, MU na kami talaga. Yung malabong usapan yun, bobo. Okay yan, kain ka pa ng ano, tinapatas huwag malutuin. Mukbang ka dun sa baba. Mukbang ka. Oh. Ano, sarap? Damay mo pa ako sa kalokohan mo ha. Kulit mo ha. Taputan si Ares. Sabi ko kay Ares. Ang kulit mo ha. Uy! Si Sad Boy. Si Sad Boy ah. Ba't ka malungkot? May balita kami sa'yo. May balita kami sa'yo. Ngiti ka sa camera. Ngiti. Huwag na magtanong, ngiti na lang. Hindi ko sasabihin pag di ka ngumiti. Good news to! Ano? Ngiti ka muna, ngiti ka. Isang ngiti lang. Ayan! Ulo, hindi ko sasabihin na! Plastic ang potek. Hindi naman kasi talaga madaling matanggal o mawala yung pagmamahal ng isang tao, lalo na pagka palagi mo nakikita, hindi mo agad kina-cut off, kinukulit ka, nililigawan ka, kumbaga pinaparamdam pa sa'yo na mahal ka pa rin, di ba? Kaya ganon ang naramdaman ni AJ doon mga boss, hindi pa rin niya makalimutan si Ares. Eto namang si Jeron, ang labo mo masyado pre, kumbaga sobrang martir mo na.
nagpapakatanga ka na lang, masyado ka nang nabubulag. Kumbaga, siya pa mismo nagsabi na MU daw sila ni AJ. Malabong usapan yun, boss. Masyadong malabong usapan yun, Jeron. Lahat na lang dinadamay mo, lahat na lang sinisiraan mo. Akala ko dati okay ka eh, kasi akala ko dati mahal mo talaga si AJ, no? Para sa kanya lahat ng ginagawa mo. Pero hindi, nakikita ko selfish ka masyado. Iniisip mo lang sarili mo. Ganun ang nangyayari, ganun ang nakikita naming lahat. So yun na nga, good news, di ba? Mahal pa daw ni AJ si Aris, mga bossing. So syempre, mag-uumpisa na naman tong sila Boss 150, manliligaw na naman sila, tuloy-tuloy na naman hanggang mapasagot na naman nila si AJ. So yun na nga po mga bossing, maraming salamat po sa lahat ng nanood at syempre huwag nyo kakalimutan mag-like, follow at share. Hanggang sa muli. Paalam! Sort TV out. Peace!